Hi guys! Welcome po sa aming channel. Ang gagawin po natin ngayon ay tuna carbonara. Okay, so for the ingredients, kailangan natin ng cheese for toppings, tapos nor beef, elbow macaroni, pwede rin yung regular na spaghetti noodles, and then evap, black pepper, century tuna, mushroom, and oil for frying. Now, iluto muna natin, i-boil muna natin itong elbow macaroni habang piniprepare natin yung ibang ingredients po. Nagisa na po na natin ang bawang at sibuyas. I-add na po natin ang century tuna. Kung gusto nyo maanghang, pwede rin naman po. Depende lang talaga sa preference nyo. Luto na ating century tuna. Lagyan na po natin ng black pepper. Syempre ito po yung pinong-pino, kumbaga powder ba. Haluin po natin ng mabuti. At ngayon, idadagdag naman natin ang ating mushroom. Merong ready na yan sa SM or kahit sa ang convenience store. Ready ng nakaslice. Meron din yung buo kung gusto niyo po. Pero syempre, mas maganda kung slice para hindi ka mabulunan, diba? Ngayon naman po ay ilalagay na natin ang 1 can of evaporated milk. Any brand will do. Pero ako lagi ko talaga pong ginagamit yung Angel Evaporata po. Luto na po ang ating tuna carbonara. Nilagyan ko na siya ng cheese toppings. Tapos, syempre isasalin na natin to sa isang lalagyan.